Okay. TJ Cordonio, Mayor. There are growing calls for the abolition of pork barrel, and I think just days ago we've sensed growing public outrage over the misuse of it. Would we lead the call for its abolition? Yung ang premise siguro nun, lahat ng paggamit ng pagbago ulit. Pero talagang naman, pag tingin natin yung cover report, hindi nila lahat. Medyo nagtutuloy na parte, yung pork para yung paggamit ng pidak na mali. At yun, tinutuloy natin ang ginagawa. Investigasyon, may kaso ng nagsampa, na bakay ginag ng polis, may warang pa rin sa nakawal sa kanya. Medyo related dito sa topic na ito. So, para kung sinabi na rin natin, pati yung mga magandang pinagalitan ng PIDAP, for instance, Laupoy Kongresista, ginamit ko yung PIDAP ko para ayos yung MacArthur Highway. Ano naman po natin national road, hindi po dapat sa cloud, Kongreso ng funds, para wala nag-aasikaso. So lahat ng nakinabang na isa-ayos natin yan kasama rin, lalo po yung parte ng pinapahawag pa natin yung tagulan, na nawala na yung baha. Dapat ba pinag-isa lang natin natin para magpatuloy yung paghihirap ng dumaan sa tanggal, lalo pagdating ng tanggal dahil na siya. So, tulad na ng bagay, merong mabuting paggamit, merong maling paggamit, siguro makatuwirang gawin ay yung maling paggamit ay talagang patungan ng kapulang kapausahan. At yung tama ng paggamit, ay dapat natin matulungan. Dahil mas diretso na natin yung gusto ng kapuluhan. Lalo na pagdating natin labas ng national. Titignan ko, kung ako'y bagong kongresista, gusto ko sanang huwag na gamitin yung PIDAP. Ang nagtuturo sa atin ay ating mga kapitan na nagsabi, kung hindi mo tayo papalari, kung karoon na sekretaryo, dumama ng ating tayo ating makakulong dito, hindi tayo malalagay po sa budget. Kailangan mo meron tumututo dun sa kakulungan na hindi na pupunan ng national government. At yung tinatawan ng bawat distrito ang siyang mas nakakapag-unay at saka mga para mas matukoy ng diretsuhan yung pangangailangan ng mga komunidad. So pag pinanggal natin po yan, parang inaasan na natin na alam ng national government at ang pangangailangan natutunan all the time. At medyo mahirap yata mangyari. So, ayusin yung pag-lapit ito ng Tagalog ng restrictions, laki na parang lawakan yung tinatawag na safeguards at yung monitoring ng mga ilang isa. For now, Mr. President, we're sticking with the current setup. Well, yung malaki-laki na ginawa para magkaroon ng safeguards at malaki na naibawas sa pagkakataon na gamitin yung balik. Pero, palagi ko pwede pa lalo pagandahin yung proseso para sigurado walang pagkakataon yung mga mapagsamantala ng mga samantala. There are those who are saying that if we scrap the pork barrel, we can distribute the fund to priority projects, but still through the departments. Well, at the end of the day, nag-implement kadalasan dapat ng mga departments. Itong sa NGOs, pagka hindi ko sa panahon na tayo nakukulat, talagang nabawasan ng malaki ang mga tinatawag accredited NGOs. Meron namang NGO na maayos at hindi peke at hindi magamit yung mga pangalan ng mga kasama sa paring sa So, pag sinabi natin na gano'ng sistema, yung mahirap siguro gawing dekahon na sagot para sa lahat ng pagkakataon. Makatuwiran, suriin para ginamit at tingnan kung mali o tama. Kung tama, ulitin ko, supportahan. Kung mali, yun dapat pagilin natin ito at paniguradong di makulit. Follow-up po mula kay Salima Repla, Jamie Island. Hi sir, good morning po. Sir, you mentioned kanina, parusahan natin yung mga mali gumagawa yung sa scam natin. Sir, gaano katagal po natin yung naasahan yung investigasyon? May timeline po ba tayo? And then, ano po yung assurance natin na hindi po siya ganun kahaba at mapaparusahan talaga yung mga may kasalanan? Tandaan mo naman ang isa sa mga inahabol natin reforma sa judicial system. Kasi tagang isa araw may nabasa ko, mabagal raw umulong ang wheels of justice. Pero ito ay tao sumusunod, mas ito paano, nag-upisa na raw umulong. Ito, gusto ko yung pangako sa inyo, nahuli natin
Yung unang may warrant of arrest. Tapos sana next week, nakumbig ka rin yung ganun sistema. Sa totoo lang, taon aabutin. Pero yung itong kaso na kasampa, pagkain hindi ko non-bailable, nakakulong na dahil na doon sa illegal detention. Ngayon, ang inatas natin kay Secretary Laila de Lima, yung pinakamatibay na kaso, baka unang dalawa o tatlo, may maisang pa na sa lalong madaling panahon. Last week medyo nagkaroon tayo konti karamdaman at hindi na nakapag-meeting. Pero pagkaintindi ko halos ready ng isang pa, at least 2 to 3 cases. Sir, what if po dun sa investigation, may makita tayo na ilang tauhan pa rin natin na nandito po sa administrasyon po ninyo, ano po ang kakaharapin po nila? Sinabi ko naman so na kung saan tayo dadali ng ebidensya, yung pasensya na lang. Yung politiko, ang dali kasi magsampa ng kaso. Pero pag malabnaw, yung basihan ng kaso na sasampa mo at hindi kayo nagkaroon ng bitaw na conviction, ginarantyan mo lang doon sa na rin, meron ng get out of jail free card. Dahil nga, hindi mo na pwede sampahan sa parehong kaso pag malabnaw yung mga kaso. Isa lang pa. So, importante, ang ating patakaran, sigurado tayo na una na, kung may sasampa tayong kaso, kailangan patibay, para sigurado magkaroon ng tamang leksyon para sa lahat, tamang araw para sa lahat. Pero, importante rin magkaroon ng katarungan sa bayan. Salamat, sir. Thank you. Sir, huling tanong po mula kay JV Arsena ng Radyo City. Sir, dito sa Baguio, sa bila po ng mga paghahanda po ng ating gobyerno, marami pa rin po mga lugar sa Luzon at sa Metro Manila ang patuloy pa rin pong binabaha. Yun, sino pa basahin, yun, simple no, ganun basahin yung pag-asa ng warning yun pala. Ang buwakabaksak na ulan sa atin, klaro ba sa inyo yung scale, yung ulan, light, hanggang torrential. Yung dami ng tubig na buwabaksak. So, yung ulan na buwabaksak sa atin, mula kagabi hanggang ngayon, naman sa heavy to intense. Ang pinakasagad kasi doon sa scale natin, torrential. Sa kagabi, kausap ko Secretary Montero, tinanong sa kanya, paano yung panis pala kanina ng parang kung mataas na yung tubig ng Pasig River, ano oras pa high tide? Yung high tide parang alauna yata kanina umaga. So, siyempre lalabasan ng tubig sa LCR, marami sa yung Manila Bay kasi meron naman ng high tide. Yung report sa akin kanina ng kalimat ka ng mga bahay, hindi na naman yung mga karsada, hindi naman kasi sama kagabi. So, hindi naman natin sinabi mawawala lahat ng tubahan doon. Yung may kailangan talagang puntahan, yung dami ng tubig ng bawasak. Ito sabihin ko na sa inyo. Yung heavy kasi anything above 7.5 millimeters per hour. Yung bumagsak po sa atin ay kagabi. Nag-red rainfall advisory pag-asa kagabi. Ito raw ay magiging heavy ulit dito, 7.5 millimeters per hour. Ay, dito 30 millimeters within 1 hour. Or if rainfall has continued for the past 3 hours and is more than 65 millimeters. So, sa dami nga ng ulan na bumaksak, na dahil sa bagyo umahata o nag-enhance yung monsoon, yung talagang bumuhos na gusto lang ito. At yung low-lying areas nga, kanina pa lang, bilang binibigyan ng mga kawalan. Hindi na sa NCR, pati na rin sa Region 4A at sa Central Luzon, plus portions of Luzon. Sir, do you have any fresh directive po sa DPWH or MMDA para mabilisan yung flood control projects habang sa mga rescue, mga operations po ng NDRRs para sa mga biktima ng mga pagbahan? There are no fresh instructions. Kasi the instructions have already been given from the start, from the very first storm that we had to encounter. And in fairness to the agencies you mentioned, MMDA in particular, kagabi pa sila nag-release ng mga trash. Sorry, nandito rin yung report yung Chairman Tolentino kung nakarami ito niladaan na taga nila. Yung paglilikas ng ating mga kababayan na nasa danger zone, so, testigo naman kayo na nag-umpisa na puto. Yung unang grupo na apektado na sa Juan River, pinala na sa San Jose ng Monte Bulacan, at mas palatag na yung na sa San Jose ng Monte Bulacan. Yung second group is ongoing dito naman sa side ng Quezon City, affected by the San Juan River. Yung Marikina ko sa si Mayor Del Guzman kahapon,
it was sometime between 8 and 9, nagano na sila, first warning na. At mga ready na sila na sa pagbaksaka nito maraming tubig na sa pasilyo. Thank you. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat. Maraming salamat, Malacanang President.